Kaya yung tunog loads, so, kung naririnig mo, baka nakikisgisan. Ibuksan ko yung aircon. Tignan natin pagkakain. Ay, nakabukas yung aircon. So good afternoon guys. So for today, i-share ko naman sa inyo kung paano mismo magpalit ng bearing ng ating compressor pulley. So narinig nyo naman dun sa video natin yung ingay ng makina pag may ingay na yung pag may problema na ang bearing. So ganito yan. Yan yung example. Pero dinig naman yung ingay, dapat smooth lang kasi yan. So yun, ipapakita ko sa inyo kung paano ito palitan. Hindi ko na papakita sa inyo kung paano tatanggalin kasi may mga video na ako nyan. Kaya ito lang papakita ko sa inyo. Para kung gusto nyo mag DIY, at least may idea kayo. Tapos ang kailangan nyo lang dito guys, syempre martilyo. Tapos kung meron kayong socket, 24mm, ay 32mm. Kasi ito yung pang tatanggal natin. Tapos pag kinabit naman natin, itong lumang bearing ang gagamitin natin. So tapos ito yung bago natin bearing. Ayan, ito yung bago natin bearing. Ayan, yung part number nyan ilalagay ko sa description. Tapos kung gusto nyo naman bumili, bali ito yung part description nyan. Ito yung part number. Ito Vios at saka Avanza yan. Actually ito pang Avanza to, pero ito yung kinabit ng dating mekaniko nung gumawa doon sa friend ko. So ito, kung gusto nyo bumili sa 5th Avenue LRT Station, bumaba lang kayo ng LRT station, makikita nyo na agad to. Kung ano na to. Nasa tabi lang siya ng hagdan mismo ng LRT station ng 5th Avenue. Tapos ayan, magkano siya? 335 lang siya. So yun. So kung gusto nyo bumili, yun, ganun lang. Tsaka madali lang siyang DIY. So pag tinanggal to guys, kasi dalawa to, kabilaan. So pag tinanggal natin, dito mo siya ilalagay, dito mo pupukpukin, igaganyan mo siya, tapos pupukpukin mo. Pag ikaabit mo naman siya dito, syempre obvious naman hindi mo siya pwedeng dito pupukpukin kasi manipis yung dito, maliit ang butas, syempre hindi yan bababa. So ganun lang. Tapos kailangan mo ng dos for doors para ipapatong mo siya na hindi ito mako-cover. So ganun lang kadali. Ayan, papakita ko sa inyo. So yun, umangat na siya. Yan. Dire-diretso na lang pokpok hanggang matanggal. So yun guys, tanggal na siya. 32mm. Tapos ito yung lumang bearing. So yun. Tapos palit natin tong bago. Ito naman naman baliktaran to. Kahit sa mo siya ikabit, okay lang. Tapos dito mo naman siya ibabalik. Yan, ipapantay mo lang. Tapos pukpukin mo lang. Ganon din gagawin mo. Lapat mo siya, semento. Tapos yung dos por dos naman yung ipapatong mo para pukpukin. Para pantay. Ayun guys. Ito kasi pag pinupok natin to, hindi mo yan masasagad kasi tatama na yung kahoy. Ayan. So ang gagamitin mo doon, yung luma. Yung lumang bearing. Tapat mo lang doon. Tapos pupukin mo hanggang sumagad. Kaya huwag nyo tatapan agad yung lumang bearing. So ayan. So ayan guys, swak na siya. So ganun lang kadali magkabit nito actually.
Tapos, ayan, tetestingin natin, ikot natin. Ayan, tahimik na siya. Walang kaingay-ingay. So, pag may narinig konting tunog na ganun, palitin na yung bearing. Yan yung pagka bago yung bearing. Walang kaingay-ingay yan. Sobrang smooth. So yun guys, ganun lang, napakadali magpalit ng bearing ng AC compressor. So, huwag kayo matakot, madali lang i-DIY yan. Basta importante, may tools ka. So yun lang guys. So please don't forget to like the video, subscribe, and hit the notification bell, and God bless.